Welcome to Adventures in Poland. Welcome to Adventures. This is Adventures with Oli Castillo. Oli Castillo. Dzień dobry, Adventures with Oli is back to bring you another round of informative videos for our loyal viewers who continuously support our YouTube channel. But if you are new to our YouTube channel, remember to subscribe so you can stay updated with our happenings inside and outside of Poland. At kung may questions, suggestions, or comments, mag-comment ka lang sa ating comment section. And if you like my videos, bakit hindi mo i-like at i-share? With just one share, we can provide valuable information about Poland to many of our fellow Filipinos. Thank you for sticking around, and I can't wait to share more adventures. My name is Oli, and you are watching Adventures with Oli. Sa video na ito, tatalakayin natin ang proseso at mga requirements sa pag-hire ng mga Filipino na nandito na sa Poland, lalo na yung mga gustong lumipat ng employer or agency. Ano nga ba mga kailangan mong ihanda? Paano ang proseso at ano ang mga posibleng epekto kapag hindi nasunod ang mga tamang hakbang? Perfect ito para sa mga kababayan nating Filipino workers at nagbabalak na magtrabaho dito sa Poland. Paano nga ba mag-apply kapag gustong lumipat ng employer or ng agency? Kung nandito ka na sa Poland at nais mong lumipat ng employer or agency, mahalagang sundin ang tamang proseso. First, maghanap ng bagong employer. Kailangan mong makahanap ng bagong employer na handang mag-sponsor sa iyong bagong work permit. Mahalaga na ang employer na ito ay registered at may karanasan sa pag-hire ng foreign workers. Siguraduhin may work agreement sa bagong employer tungkol sa trabaho, sahod at mga kondisyon bago simulan ang proseso ng pagpapalit ng employer. Pangalawa, work permit application. Ang bagong employer mo ay may responsibility na mag-apply para sa iyong bagong work permit kasama sa application ng mga sumusunod. Employment contract, dapat may malinaw na kontrata at nagsasaad ng job description, sahod at working conditions. Company registration documents, kailangang magpasa ang employer ng mga documents na nagpapatunay na legal at registered ang kanilang company sa Poland. Proof of financial capability, kailangang ipakita ng employer na may sapat silang pondo upang bayaran ang sahod at benepisyo mo bilang empleyado. Health and safety compliance, kailangang patunayan na sumusunod ang company sa mga health and safety regulations para sa mga empleyado. Pangatlo, update your residence permit. Kailangan mong i-update ang iyong residence permit upang ito ay tumugma sa iyong bagong work permit at employer. Ang application na ito ay dapat isagawa sa Voivodeship Office or Urząd Wojewódzki na malapit sa iyong lugar. Kung minsan kailangan magpasa ng documents na nagpapatunay na ikaw ay may sapat na tirahan habang nagtatrabaho sa bagong employer. Kailangan magpakita ng patunay na ikaw ay covered ng health insurance alinman sa pamamagitan ng bagong employer o sariling insurance plan. Pang-apat, transition period. Huwag magsimula sa bagong trabaho hanggat hindi pa naaprubahan ang bagong work permit at na-update ang residence permit. Mahigpit ang Poland sa usaping ito at maaari kang magkaroon ng legal problems kung magtatrabaho ng walang tamang documents. Mga posibleng problema at epekto ng paglipat ng employer. Kapag hindi nasunod ang tamang proseso, maaaring magresulta ito sa mga legal problems. Ang ilan sa mga posibleng negative effects, kung may pagkukulang o mali sa mga submitted documents, maaaring maglabas ng negative decision ang immigration authorities na magre-resulta sa pagkawala ng karapatan mong magtrabaho sa Poland. Kung napatunayan na nagtatrabaho ka ng walang tamang permit, maaari kang ipataw sa employment ban na hindi magtrabaho sa Poland o sa iba pang EU countries. Isa sa pinakamatinding epekto ay ang deportation. Kung nagtatrabaho ka ng walang tamang dokumento, maaaring ikaw ay mapauwi pabalik sa Pilipinas at hindi na makabalik sa Poland. Sa paglipat ng agency, anong dapat mong malaman? Sa mga nagtatrabaho sa ilalim ng agency, ang proseso ay pareho lamang. Kailangan mag-apply ng bagong work permit at i-update ang iyong residence permit at siguraduhin na ang bagong agency ay may kakayahan at legal na mag-process ng iyong mga documents upang maiwasan ang anumang complication.
Mga karagdagang dokumento at requirements. Bukod sa mga nabanggit na pangunahing requirements, maaaring hingin din ang mga sumusunod depende sa iyong sitwasyon. Tax clearance. Kailangan mong ipakita na ikaw ay nasa ayos ang tax obligation sa Poland. Ang dokumentong ito ay nagmumula sa Polish Tax Office or Urząd Skarbowy. No Objection Certificate or NOC. Kung lilipat ka mula sa isang employer patungo sa isa pang employer sa parehong sektor, maaaring hingin ang NOC mula sa iyong dating employer na nagpapatunay na wala silang pagtutol sa iyong paglipat. Skill Certificates. Kung ikaw ay nasa isang skilled profession, kailangan mong magpasa ng mga certificates na nagpapatunay ng iyong kakayahan at qualification. Police Clearance. Upang ipakita na walang criminal record, maaaring kailanganin ang police clearance mula sa iyong home country or mula sa Polish authorities. Mga tips para maiwasan ang problema. Laging i-update ang mga documents. Siguraduhin ang iyong residence permit at work permit ay laging updated. Huwag mag-antala sa pag-aayos ng mga papeles lalo na kung lilipat ka ng trabaho. Makipag-ugnayan sa isang immigration lawyer kung hindi ka sigurado sa proseso. Mas mabuti nang mag-consult sa isang immigration lawyer. Tutulungan ka nila na maayos ang lahat ng kinakailangan para hindi ka magkaroon ng problema. Makipag-coordinate sa bagong employer. Siguraduhin ang bagong employer mo ay fully aware at may karanasan sa pag-hire ng foreign workers. Mahalaga na nasusunod ang lahat ng legal process. Sana nakatulong ang video na ito para mas maintindihan ang proseso ng paglipat ng employer or agency dito sa Poland. Kung may karagdagan pa kayong tanong or gusto nyong magbahagi ng inyong experience, mag-comment lang. And remember to like, share, and subscribe for more informative content. And always be vigilant and do your research. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. I am your Filipino vlogger here in Poland, Adventures with Ollie, bringing you informative videos at laging nagpapaalala, ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo I do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.